Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. My love, eto na po ang biyahe ng buhay ni Jack. Hi DJ Lala. Ang problema ko po, Marites ang nanay ko. Mahal ko ang nanay ko, kaso hindi ko na alam ang gagawin ko sa kanya. Sana mapayuhan niyo po ako. Di ko kasi alam kung kukumprontahin ko ba siya, pagsasabihan o kung paano ba ang gagawin ko. Senior na kasi si nanay. Siguro, bored siya sa bahay, kaya isa na din siya sa mga marites. Naging hobby niya na din ang pakikipagchismisan sa mga kapitbahay. Kaya lang, parang sumusobra na. Alam ko na pati kaming mga anak niya ay inilalako niya. Sinusuka, kumbaga. Kapag galit siya sa amin, kinikwento niya kami sa mga kapitbahay namin kung gaano siya kamalas sa amin. Di na lang kami kumikibo ng kapatid ko, kaya recently, pati ang mga asawa namin ay kinikwento niya na. Ang punto ko lang naman, kung may issue within the family, hindi ba pwedeng sa loob na lang ng tahanan pag-usapan at solusyonan? Kasi within the family, pwede masolve yung issue lalo na kung nagkaroon ng miscommunication at misunderstanding lang naman para sa mata ng ibang tao, sira na yung image namin dahil sa mga nakwento at nasabi niya. Dapat ko ba siyang kausapin? Natatakot kasi ako na baka sumama yung loob niya. Medyo sensitive kasi siya at high blood pa. Sana ay matulungan mo ako. Maraming salamat and more power to your show. Ito yung mahirap, no, my love. Kasi you have to consider yung condition ng nanay. And alam naman natin na kapag ang tao tumatanda, everybody yan, my love, there's no exemption to that rule. Nagkakaroon tayo ng habit na para tayong bata. One of which ay nagiging overly sensitive tayo. Nagiging sensitive tayo, nagiging emotional lang tayo. May masabi lang sa ating hindi maganda before, it doesn't even bother us before. We don't even care what other people say. Or we don't even care kung nakatatanggap tayo ng mga hindi magagandang salita. Nakakayanan natin i-brush off, kumbaga. But when you're aging, when you are getting old, parang nagiging na sila, hindi na nila ma-filter yung mga salita. Parang it cuts deeper para sa kanila kapag napagsasabihan sila, napupuna sila, parang hindi na sila receptive. Parang sa buhay nila, they've been through a lot of things and there's no longer a space para sa constructive criticism para sa kanila. So I do get yung dilemma mo ngayon na hindi mo siya masabi. Kasi aside from the fact na merong medical condition yung nanay mo, na baka ma-high blood siya, baka hindi niya makontrol yung emotions niya, she's at the state na parang hindi na siya receptive of things. My love, ganito, no? This is what we do kapag there are certain things in our lives na we cannot change, we cannot control. I mean, we can say na, ma, kung okay lang ba sa'yo, huwag mo na kwento, huwag mo na ilabas sa bahay or ilabas sa mga kapitbahay yung nangyayari sa atin sa loob. Pero wag na to the point na, alam mo yun, parang nyo siyang igagang up. Yung lahat kayo, mga asawa ninyo, kasama ng kayong magkapatid, para kayong mag-open forum ta siya yung nasa gitna. I don't think kasi na that is something that she can handle. Pero kung paisa-isa lang, kunyari over dinner or kung lumabas kayo, tas medyo calm yung place, like beach siya, outing siya, ganyan. Baka pwede. Kasi nasa kalmadong nature kayo kumbaga wala siyang way para mag-walk out and mag-lash out or mag-confide sa mga kumare niya. Siguro that can happen. Kumbaga, in the middle of family bonding. Para maramdaman niya na you're saying it out of love. Pero, do not make an issue out of it. Huwag mo na lang gawing big deal.
Naiintindihan ko where you're coming from, pero bilang kayo na yung mas nakakaintindi ngayon, kayo na yung mas nakakaunawa, be the bigger person. Isipin mo na lang, my love, kung hindi naman nagmamatter yung opinion ng mga kapitbahay ninyo sa inyo, then kasi hoda kung ano isipin nila. I get it na parang pangalan nyo yun, yung nadudungisan kasi galing pa sa nanay ninyo yan, kumbaga naikakalat niya, pero you don't have to care, you don't have to mind yung mga sasabihin nila kasi at the end of the day, my love, kapag may sinabi naman yung mga kapitbahay na yan, yung mga kumare niya ng something against you guys, or merong nasabi yung mga tao ng hindi maganda yung timbre sa kanya patungkol sa inyo kasi this time around nanggaling na sa ibang tao yung puna, mag-a-activate yung pagiging nanay niyan. Hindi pa rin yan kayo matitiis. Talagang sasalagin niya yan, ipagtatanggol niya pa rin kayo at the end of the day kasi that's what mothers do. Like tayo sa mga kaibigan natin sometimes, or sa mga jowa natin, sometimes we do lash out to other people about our partners, yung mga shortcomings nila, yung mga hindi magagandang ginagawa nila, yung mga bagay na naiinis tayo sa kanila with. Pero once na may masabi yung ibang tao against our partner, no matter how much we hate our partner that day, nag-iiba yung timbre ng utak natin, di ba? Parang nagpapantig yung tenga natin, lumalaban tayo. That's the same thing, or even more so, when it comes to your parents. They can say whatever they wanna say because anak nila kayo eh. Pero if other people tries to mimic what they are doing and say something bad about you, lalaban sila, my love. Nagigets mo ko. Hayaan mo lang mag-lash out yung I'm so sorry, Nay, tatawagin kitang ganito, pero just to make a point, hayaan nyo lang mag-lash out yung matanda. Ikaw na nga nagsabi, di ba? Parang nabobore na siya. It's kind of pastime para sa kanya. Though it's not the good kind of pastime. Kung meron kayong marire-introduce sa nanay ninyo na different, turuan nyo mag-golf kung gusto nyo. Turuan nyo mag-archery. Turuan nyo shopping sa Lazada o kaya sa Shopee. Kung willing to pay naman kayo, yun na lang yung hobby niya, hindi turuan nyo ng ibang hobby. Pero kung hindi nyo siya magagawang samahan, hindi nyo siya magagawang turuan ng ibang hobby, mabibigyan ng ibang pagkakaabalahan, hayaan nyo na siyang makipagkwentuhan sa friends niya. Even if yung mga friends niyang yon ay sa tingin nyo bad influence, hindi magandang klase ng kaibigan, bigyan nyo daw ng Twitter account yung nanay nyo. Sabihin mo sa nanay nyo, i-vlog na lang. I-vlog type na lang yung pakikipagchismisan. Para magkaroon ng views, kumita pa kayo. Pinagkakitaan nyo, nanay. Diba? Parang gawin nyo na lang siyang joke. Kayo naman yung nakakaintindi. Gawin nyo na lang siyang biro. I mean, if it's not true, if it's not really something that you should be bothered with, then hayaan nyo na. Kayo na yung umintindi. Sometimes we don't have to jump in to every single issue that comes our way. If we think naman na it's not something that can affect our day, it's not something that can define who we are, then just let it be. Let's not waste any more time sa mga tao na hindi naman dapat mag-matter sa mga buhay natin. Kasi the more we give importance or time or attention sa kanila, the more we even talk about it, the more silang nagkakaroon ng significance sa buhay mo. So, kung wala naman pala significance sa buhay mo, yung mga chismosa dyan sa lugar ninyo, then so be it. If that makes their lives or world turn, let them be. Basta kayo alam nyo yung totoo, kayo alam nyo yung tama, alam nyo na mahal nyo yung isa't isa, alam nyo sa mga sarili ninyo na may mga times lang na hindi kayo magkakasundo, pero at the end of the day, solid kayo, then that's everything that should matter sa family nyo. The rest, those are the things na tinatawag nating dispensable. Pwedeng itapon. Okay lang kahit di mag-exist. Klaro? Klaro.